Magandang gabi po sa inyong lahat. <clears throat> uh, si Josie, good evening. Justin, Jezel, good evening sa inyo. Okay. Hi, Jezel. Good evening. Uh, Tita Josie, let's start the ball rolling. Magandang gabi po sa inyo. Ano po ang ating uh, praise report and prayer request? Hello, good evening po. Ayan, good evening, good evening. Good evening, Bumata si Tita Pepot. Ako. Okay, right, Tita Josie, ano po ang inyong uh, praise report and prior request? Aha, uh, Praise report ko po. Eh, uh, salamat po sa ating Panginoon sa pag-iingat sa araw-araw, pagtataguyod sa atin sa araw, pang-araw-araw nating buhay. At salamat po sa mga naoperahan kay Joe at saka kay Sister Beth. Amen. Sa katagumpayan ng kanilang uh, operasyon. Salamat sa ating pahinoon. Mm -hmm. uh, prayer request po. Uh, patuloy kagalingan sa mga naoperahan at sa mga may mga karamdaman po. Lang po. Amen. Maraming salamat po, Pita Josie. Okay. okay. Good evening sa inyong lahat. Good evening ulit, Giselle. Uh, Justin, good evening ulit. And uh, Tita Pepot, good evening. Faith, good evening. Jaya, good evening. Mangubat Family, Annelu and Mark, good evening. And Tita Rose, good evening sa iyo. <laughs> Parang katulog ko hey, pa. sa <laughs> Ayan, ayan, ayan. Okay. Tayo natin, dami dumadagdag. Okay, good evening din sa iyo. Um uh, Pastor Bert, good evening. DJ, good evening. And then good po. Good evening po. Anastasios, good evening. Mga Hoveres, good evening sa inyo. Good evening po. Uh, magandang gabi. Okay, Tita Pepot. Meron po ba kayong uh, prayer request and praise report? kung meron po kayo kung kayo po ay listening just put letter L or the word listening sa tabi ng pangalan nyo para po hindi po ayo matawag okay tapos kapag meron kayong prayer request and praise report or gusto nyo mag sumagot na sa discussion through a written form uh, gamitin nyo lang yung group chat natin okay okay good evening good evening tita peps okay busy pa si tita peps Okay. Uh, PJ, nasa si Isla. Okay, ikaw muna, Tita Faith. Ayan, Ati Faith ka muna. Ah, uh, ako po. Yes. Ipat na po ako sa kwarto. Ano po, praise report po ay uh, nakapagpa-check up po kahapon. Oh, Kasi nag-walking lang po ako, wala po ako appointment eh. Ah, uh, Yun po, praise God po na na-accommodate agad ako dun sa clinic. Tapos natignan po ako ng doktor. Tapos Naresetahan po ako ng gamot. Hopefully po tumalab. <laughs> kasi ilang gabi na po ako hindi nakakatulog. Sobrang kati po. Para kung inatake ng... First time po kasi nangyari sa akin to eh. Parang ano po siya, sunod-sunod po siya eh. Nung March, parang last week po ng March, nagka-hives po ako. Tapos ngayon naman po parang dermatitis. So ngayon lang po ako nakaranas ng ganitong sobrang pangangati. Ganyan po. So nahirapan po ako matulog. Like, kagabi po, ano po, two hours lang po yung tulog ko. Sobrang itchy talaga. Sobrang irritating. So, pero thankful po ako na natignan po ko ng doktor. Kanyan. So, pasama na rin po sa prayer na gumaling na po ang aking ano, pangangabi pag ano? Pagsusugat. Hindi ba stress-related yan? Hindi ko po alam eh. Mm. Pwede daw pong stress, pwedeng weather, pwedeng... Alam ko po, wala po talaga akong food allergies tsaka sa gamot eh. So, baka daw po stress at weather. So, yeah, yun baka. po. No, stress siguro. Yeah. Yeah, tsaka yeah, possible. na papasok tayo ng spring. Eh. Yeah. Opo. Oh, eh, sabi, sabi po kasi matagal daw po ito. Eh, so, I'm praying na hindi po siya umabot ng family camp. Kasi, <laughs> po eh. Oh, yeah, yeah, so, yeah. Hopefully, wag okay, na po. Thank so, you po. Salamat. Good evening, James. Magandang gabi sa iyo. Tita Fedumo, good evening. Uh, Janine, good evening. Ayan. Ganito, babating ko lang si Kuya Manny. Ganito kasi ang gusto, gusto ko pa, paano siya bumate. Good evening sa inyo! <laughs> good evening, Kuya Manny. Ayan. So, hi, Tita Fe. Okay, okay. Hello? <laughs> <Ayon. Parang nasa. laughs> Okay, basahin uh, basahin muna natin dito. Uh, good evening po, sabi ni Jaya. Uh, praise report. God spared us from a car accident po kanina sa freeway. Muntik na po kami mabangga. And buti na lang po, alert din po yung coaches tabi namin. Kaya nakaiwas po kami. Amen. Praise the Lord. Okay, prayer request. We pray for protection po sa lahat ng mga kapatid natin na nagdadrive po araw-araw, papunta at pauwiin ng trabaho, o kahit saan man. Po papunta, Marami na pong reckless driver ngayon. Nawa po ilayo tayo sa ah uh, ilayo tayo ni Lord sa lahat ng disgrace. Okay, sulat ko lang dito, no? Uh, driving protection para sa ating lahat. Ayan. Okay. Okay. Sabi naman ni CJ, good evening po sa inyong lahat, sa ating lahat. Praise support. Successful interview and God's continuous blessings and provision sa ating buhay. Uy, may trabaho na CJ. Prayer request, upcoming interviews and LAUSD exam. Also protection po sa ating lahat. Ah, okay, okay. Right. So, LAUSD exam for CJ. Yan. Yeah. LAUSD exam. Kayang-kayang mo yan, CJ. And uh, sabi naman ni Giselle, uh, praise support. 19 days na lang po. Graduation ko na. Hey, hey, hey. Uh, prayer request. Uh, request po, same day Finals ko na po in two weeks. And uh, slight worried and stressed stress po ako. Pero I thank God po kasi na kinakausap niya talaga ko Through my devotions and quiet time po. Na to just put my trust in Him. Since He is in control. Ayan. Final exam or Gen Okay, All Right. Kaya sinusulat ko na kasi ang hirap pagpabalik-balik no? kasi uh, pag uh, ikaw at yung nag-operate ng Zoom, eh kailangan ano, mabilis ka magsulat. <laughs> Sabi ni, ni Janine, listening mode po, nasa work po ako. Okay, ah uh, o oh Janine, mag-concentrate na nasa work ka. Baka mapano yung pasyente mo. <laughs> Joke lang. So, price report. Okay na po si KD dahil nakasakit po. Hindi nga lang po makapasok ng school for one week para po gumaling agad. Pray request, protection po lagi, lalo na sa pagbiyahe. Amen. Okay, pray for my niece, Joanne Marie Valdez, for good health. Hindi to Uh, Joanne... Marie Valdez. eh okay. kano ano kaya ni Kuya Bong to panig ni Pastor Bong uh good help. nga sabi niya okay uh good evening pare okay. Good evening po, sabi ni Rachel. Good evening everyone. We praise the Lord po dahil tapos na po si Rizel, Rizel sa therapy niya. At tuwan-tuwa po yung mga therapist niya sa progress and improvements niya. Ah, uh, gawa na po ang camp t-shirts natin. Yahoo! For, ship, for shipping na po. Amen, amen. Ah, uh, need po, prayer request, need pa po natin ng 11 campers. Kaya ni Lord yan. Amen, amen, amen. Yeah, uh, 11 campers na lang. Okay. Yahoo. And then, uh, yun, patapos na po. So, okay. Yun na ating mga phone-in ano, request. Good evening, good evening. Uh, uh, Jaya, listening ka ba? Or pwede ka? Ako oh, si Jaya. Okay, Tita Rose. Ate Rose, good evening sa'yo. Ate Rose, pwede ka ba? Ang po. Ang uh, po. Yan po, patsingit-singit lang pala. Sa so work po, uh, mm -hmm. katabi ko po ni Penny, pero okay naman po. ah mm -hmm. uh, you po sa lahat. Ang price report ko po, successful po. Mukhang okay naman po yung birthday ni Daddy Ben. Salamat po sa lahat ng tumulong. Yeah, <laughs> <so, so> yeah. <laughs> nasa po, May mga bagong kamay po na kasamahan namin sa piging na, you know, uh, tumulong po sa akin nung nung pong nagpi-prepare ako doon sa ano na malingki, kasama po namin si Sister Baby Tsaka si Lester po kasama rin po tapos salamat po sa akin of course sa mga piging sisters ko po. Mm -hmm. At you know, um niyo po kumbaga naglinapasaya po natin si Daddy Ben kahit papaano. Okay. Uh, anyway, uh, isa pa rin pong praise report ko po si Dave Nagumpisa na po siya ng bagong schedule niya. So far um, maba, mababait naman po yung mga kasama niya. Pero, syempre, nag adjust pa po siya. And, isa pa pong price report, kadugtong din po ang prayer request. Meron pong opening for supervisor position po sa swing shift. Ang sabi ko po sa kanya, mag-apply lang. Mag-apply lang, wala namang wala ako mag-apply. Kung para po sa kanya, i-grant eh, ni, ang, ng will ni Lord na mapasa kanya yon So, yun po. Um, sabi ko po mag-apply. Uh, sana po makakuha niya kung kung talagang will ni Lord na ibigay sa kanya po yon And then, isa pa pong prayer request ko po, medyo hinahapo pa rin po ako. Hindi pa rin po. Hindi pa po ako pero naglibahan na po ako ng doctor. Sana po makakita ako ng maayos na doctor. And then, makapagpacheka up na rin ng physical, buong physical exam po. Yun lang po. Thank you po. Amen. Salamat, uh, Ate Rose. Okay, good evening. Uh, good evening sa'yo, dudes. Uh, good evening sa'yo, uh, Alison May and uh, Mark Lester. Good evening. Okay, Tita Pepo at Tita Feps. Ikaw na, pray request and pray support. Ako? Hi, good evening po. Uh, evening. Pray support. Patuloy pa rin ang therapy. Ngayon, binigyan ako another therapy kanina yung sa, sa hips ko nga. So, tuloy-tuloy na therapy. Ah, uh, prayer request natin, Pastor, kasi kanina tumawag si Mary ano, uh, umiiyak. Ah, uh, nasa stage 4 na daw si Besad. So, niraradiation na daw siya. And, eh uh, ewan ko, hindi ko maintindihan yung sinabi niya kanina kasi nasyak din ako eh. So, by next week, Pastor, pupunta kami ni Julie sa Vegas at dalawin namin si Besad. Yun po. Oh, that's good. That's good. Yeah. Yeah, for times like this, mga yung sitwasyon. Malaking factor na may dumadalaw sa kanila. Mm -hmm. Amen. Okay, Anastasios, good evening sa inyo. Anastasios. Good evening po. Uh, praise report po is anak po po kami Lord sa pag-iingat niya po sa amin every day sa pagpasok at pag-uwi. And um nagpapasalamat din po ako kay Lord kasi ginabayan po ako nung Monday and Tuesday na sa mga pinataan ko para sa interview na layo po na safe ako nakauwi. And um, prayer request po is, uh, ah, prayer, prayer, ano po pala, ah, report si Anaya po. So far, hindi na po siya talaga inuubo kasi nung Monday po, talagang non-stop po siya ulit eh. So ngayon, okay na po siya ulit. Magaling na po. Si Adwin, wala na rin po ubo. Thank you po sa prayers. Prayer request po, Pastor. Ano, um, uh, kasi next week po, uh, mag, mag, uh, sa substitute ako dito sa Magnolia Elementary School along ano po, Vermont na titingnan yung performance ko kung uh, tatanggapin na akong permanent. So, pero request po na hindi ako magkamali and magawa ko ng tama yung trabaho ko for the five days po. Yun lang po. Thank you po. Okay. Yeah. Uh, yung dabag na yan, sister. Kayang-kaya ni Lord. Amen. Pasado na yan, sabi ni Rachel. Okay. Uh, Pastor Bert, good evening sa'yo. Praise po, may request pastor. Magandang gabi po. Gabi po. Ah, anong pre request mo ma? Uh, praise report mo? Ano, delivery <laughs> po. <laughs> <Yeah. laughs> Ang praise report po ni Sister Elbe ano raw. Delian <laughs> <laughs> mo <laughs> na game tayo. Kasi ano, pinoprotektahan tayo palagi at chaya. Hey, yes sa, sa uh, driving Yeah. Uh, driving also. Yeah, yan kasi po yung po, ano pa. May request on Saturday kasi meron pong bagong work on Saturday. So pray niyo po na pakipag-pray po na makuha namin. New, uh, ano, new, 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 work, new job. New work po raw, new job. Saturday. Kami na po, kami ni Tita Rose po yung magpa-interview yeah. on Saturday. Yeah, ni Meet up okay. po namin sila. Sana po eh magustuhan kami ng ano ng client. <laughs> Yeah. Okay. Wala na. Thank you. Oh, thank you po, Pastor. Yan lang po. Salamat, Pastor. Okay. Uh, uh, ganun din po yung, ano, yung annual report. Punti ko na makalimutan. Na, pasa niya na, Pastor. <laughs> na, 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 send ko na. Hindi na, hindi na nag-reply uh, si Sister Stay siguro accepted na. Oo, <laughs> uh, well, mawi na yun. Ako <laughs> na. <laughs> thank you po. Thank you po. Yan lang po. Yeah. Okay. So, ano yun? Uh, APR or Annual Pastors Report. Natatapos kasi, ang uh, nagsisimula ang... Uh, calendar year ng Church of the Nazarene a, every April. Yan, kaya nagbutuhan tayo ng board, di ba? At uh, natatapos 'yan every March, no? So, uh, for the month of April, yun yung uh, ano namin eh, parang uh, bugbugan sa pastors, annual pastors report. So gumagawa kami ng report kung ano yung nangyari sa atin sa buong taon. Inire-report natin yan sa district, tapos inilalagay nila doon sa magazine. So makikita nyo yan pagdating nyo sa, sa ano, sa, what do call this, uh, Pasadena, may mga magazine na uh, ipapamigay no? Well, hindi lahat mabibigyan, mga pastor lang, pero i-share namin sa inyo para makita ninyo kung uh, ilan yung ating um, uh, increase ng tao, kung magkano yung finances natin, ano yung mga pinagkagasusan, everything. So, report yun, everything about the church. All right. So, thank you, Pastor Bert. Uh, Janine, good evening sa iyo. Pwede ka ba? Pamukhang listening si Janine kasi nasa work nga pala siya. Oo, oh, sorry, sorry. Okay, Dukes. Uh, good evening, Tita Fed Dumuk. Magandang gabi sa iyo. Good, good evening, everyone. Um, yung aking praise report is uh, always in my heart. God is very good. God is so good. And He answers our prayers when we come close to Him. He comes close to us too. Praise the Lord uh, for His protection. I, I, I thank the Lord and praise Him for that protection and provision and answered prayers. And my request is uh, for uh, God's traveling mercies. We are leaving. Um, For the Philippines, on Monday pala, hindi pala Tuesday. And then, yung aircraft ay mag-leave ng alas 12, between 12 and 12.30 midnight. This coming Tuesday, tita? Monday, Pastor, Monday. This coming Monday? yeah Aalis kami ng bahay mm -hmm. ng Monday, Pastor. Oh, tita, ang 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 eroplano aalis ng mga between 12 and 12 1230 ng following day mm -hmm. uh, uh, May May 7. So mm -hmm. I request a prayer for God's traveling mercies. I have two requests tonight. One of my grandsons, Joseya, he was driving from work uh last sunday at yon or saturday evening he he thought while he was driving he thought that that part on the street was plain pero pala yung depression pala siya na medyo malalim so mm -hmm. yung yung kotse niya ay pumatad doon sa deeper ano sa street ay pumutok yung kanyang airbag Usok na, he could not open the door. Mm -hmm. tapos malakas ang usok na sunog yung kanyang na burn yung kanyang right arm yung hand at sa right arm. Mm -hmm. hindi niya mabuksan ang ang, ang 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 door. he tried his best he could not sobrang init daw na sunog yung kanyang ano right arm. Mm -hmm. so, my request is a prayer for his uh speedy healing that God will remove you know the pain mm -hmm. and that um mas, ano yung hindi magkaroon ng mga grabbing scars ano mm -hmm. Mm -hmm. Um he just came from from work at that time yung Sunday evening yata yon. So ganon po pastor ang aking request. Eh pray natin si Isaiah po no. Oh Hosea. H O Hosea, ah. Josea. Yeah. So, asawa ni Gomer. Uh -uh. <laughs> no. Hindi <laughs> H O S E A. Ano po? Yung spelling ng pangalan po niya is H O S E A. Oh, yeah, apat ah, tama tao. Yeah. Thank you, Pastor. Salamat po, Tita Fe. Okay, good evening, Pastor Ray. Uh, good evening, good evening sa iyo. Alison May. Good evening, Alison. Hello po. Good evening po. Praise report. praise. First report po is nakausap ko na po yung counselor ko and I also talked to yung professor po for a class that I'm gonna be taking para to make sure po na yung mga needs on that class and successful po. So, praise God po dun sa guidance na binigay niya po sa akin. And thankful din po ako kasi po binigyan po ako ng counselor na may concern po din talaga sa akin. And um prayer request naman po is gusto ko po kasi i-try mag summer class. So nagtingin-tingin po ako ng courses and then um at least dalawa yung nakuha po. And praise the Lord po kasi ang bayad po pala sa summer class is umaabot ng 1K plus pataas po. And um, pumunta po ako sa FAFSA and sabi po nila na ang kailangan ko na lang sagutin is 164 imbis 1K. So I'll take that po and parang um, praise the Lord po talaga doon. It's a blessing po. Um, and yun nga po, prayer request na maging smooth po lahat from the upcoming summer classes I will be taking and sa next semester ko po na na-schedule ko na po yung mga class ko. So everything's lined up na po. Um, praise God na binigyan niya po ako ng wisdom to um, malatag na po lahat ng mga need ko for next hanggang sa next semester. So yun po. Thank you po. Amen. Thank you, Arison. Makain ako ng 85 degrees, sorry. <laughs> Okay. Um Pastor Ray, good evening sayo. Meron ka bang praise support or uh, prayer request? Yeah, balikan natin si Pastor Ray. Baka listening mode siya. Okay, good evening Kuya Manny. Praise support, prayer request. Hello, no. gandang gabi. Uh, Praise the Lord! Uh, this month, gagraduate na yung bunso ko. <laughs> <Hi>. <laughs> And then, siguro sa December na yung rinig praise the Lord for uh, no, provision. Amen. And prayer request po. Uh, lahat po sana tayo ng coverage talaga sa biyahe. Uh, Lahat-lahat po tayo. Sa, uh, uh, ang dami ko rin nakikita. Bihira rin akong dumadaan sa freeway pero ang dami ko rin nakikita nangyayari talagang aksidente. So talaga pag -pray natin yung lahat po tayong pan anak ng Diyos ay covered ng blood ni Jesus. Yan lang ko. Ma. Um, hmm. Prayer request? ah uh, Prayer support? Ate Janet? Uh, praise report po. Uh, ako pinagpapasalamat sa Panginoon. Uh, yun pong aking uh, check-up dun sa aking follow-up. Yung mammogram, CT scan. Okay naman po siya. Praise God for healing. So, yun po. Prayer request, continuous prayer po kay Janelle para dun sa kanyang uh, next ano sa kanyang pag-aaral po sa kulay. Yun lamang po. Maraming pong salamat. Thank you po. Ah, natin sa ni. Okay, meron tayo dito, no? Ah, uh, praise report sabi ni uh, Ate Ana Lu. Continued protection po sa mga kids. Nakauwi na po ng safe si Faith from work. She works at UCLA. Oh, medyo magulo nga doon. Oh, paggabi, yeah, yeah. Napanood ko sa news. Uh, prayer request, my upcoming surgery on May 30 po. Amen, amen. Okay, let's start with our uh, devotion na. Oo. So for uh, for tonight, uh, ang ating uh, devotion leader ay si Sister Janet. Okay, so sandali lang po. Ayan, hopefully nakikita niyo yung shinier ko. Okay, look, sandali lang po. Ayan, welcome to the Upper Zoom Prayer Gathering. Every Wednesday, 8pm. Invite pa tayo para madami mabless. Tapos na tayo sa praise report and prayer request. Ngayon, si Ati Janet. Next week, si Ati Giselle. Okay, ang ating uh, Devo Leader. Okay, doks. Tapos si Ati Jasmine, si Ati Josie, si Kuya Justin, Kuya Manny, Ati Rachel. Okay, and then balik ulit kay Kuya Adrian A ulit. Ngayon, kung may kilala kayo na gusto rin mag maging devotional leader, eh please, no, let us know para mailagay natin dito. Okay, pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos. Uh, James chapter 1 verse 2, trials and maturity. Consider it a great joy, my brothers and sisters, whenever you experience various trials. Go ahead, Sister Janet. Sige po, I am uh, lang po tayo sa to start studying the word of God. Panginoon, maraming salamat po sa iyong salita dahil tunay nga po na buhay ang iyong mga salita. And Lord, there is power in your word. Father, we pray tonight as we as we learn. Father, we pray for the power of the Holy Spirit to just open our hearts and our minds that we may be able, oh God, to really experience that kind of power in your word. Maraming pong salamat in Jesus' name. Amen. So yun nga po ang atin pong text is James 1, to consider it great joy, my brothers and sisters, whenever you experience various trials. So ito po ang sumulat yan is si James. So parang kakaiba kasi sinabi niya, consider it great joy, mga kapatid kung kayo ay nakaka-experience ng mga pagsubok sa buhay. Pero nabigay po siya ng mga succeeding verses dun sa verse sa sa James Juan paano natin may experience ang joy kung tayo po ay nasa kalagitnaan ng mga pagsubok? So we have to define po muna ano ba ang trials at ano ba ang temptation. Kasi we know that Jesus was tempted, pero hindi siya nag-give in. So ang trials po, ang ibig sabihin ng trials, it is, some, it is something that you meant to overcome. So si Eve, alam po natin dun sa Genesis Uh, na si Eve Nasubok din po siya Pero she was tempted So ano naman po ang temptation So ang temptation Sabi nga It is something that you are about to fail Ang trials kapag ka po napagtagumpayan natin It leads to victory Kapag ka po ang temptation Nag-give in po tayo It leads to failure So we need to prepare Kasi lahat naman po tayo ay Haharap sa mga pagsubok baga uh, sa isang estudyante, kung mag -e exam ka, you have kung merong kang trial and sabihin ko yung trial is parang kind of like a test. Kung merong test, you have to review. Otherwise, kapag ka hindi ka nag-review, you will cheat and that is a temptation. So, dito po sinasabi for us to overcome trials with great joy. Sinabi ni ni James dun sa verse 6. That we should not doubt. Pumabalikan po natin yung story doon sa Genesis kay, A, kay Eve. Sabi niya, sabi ni Satan yung enemy, did God really say that if you were going to eat this fruit, parang ganun. Kumbaga, binibigyan niya ng pag uh, pagdadalawang isip. Natunay ba na sinabi ng Panginoon na kapag ka kinain mo ang frutas na ito, ay magiging Diyos ka at ikaw. Something like that. So, doubt. Nagpapasok po ang enemy ng nang-doubt sa ating mga puso. Kung nagpapasok ng, uh, yan ang strategy ng enemy, na kapag ka po tayo nasa kalagitnaan ng trials, Lord, kakayanin ko ba to? Pero sinabi po ng Panginoon sa atin na, you will overcome. Dahil ang Panginoon pa ay nasa atin, for sure we were going to overcome. So aside from that, si Jesus Christ, when he was tempted, sabi ng enemy, if you are the son of God, turn these stones into bread. Pero sabi ni Jesus, get behind me, Satan, for men shall not really live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. So, dito po pinapakita ni James na magkakaroon po tayo ng great joy if we have our foundation in the word of God. We should not be shaken hindi po dapat tayo matinag. Kaya isa po sa mga preparation na dapat po nating gawin if we are going to to face trial. And definitely, sooner or later, we're gonna have trials. We have to be rooted and we have to be grounded in the Word of God. And aside from that, sinabi rin po niya doon sa verse 17, sa, verse, uh, sa uh, James 1 verse 17, sabi niya, every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of Lights with whom there is no variation of shifting shadows. Alam niyo po yung, yung, mm. yung shadow na paiba-iba lumilipat pero sinabi niya that that every good and perfect gift is from is from above in whom there is no variation our god hindi po siya nagbabago hindi po siya hindi po nag-iiba-iba kaya po patuloy po tayong encourage ni James To see and uh, consider the character of God. For He is the same yesterday, today, and forever. Nundin sa, sa verse 18, sinabi niyang ganun, na, He brought us forth the Word of Truth. And the Word of Truth is the Word of God. So, yun nga po may mga practical applications for us to be able to experience this great joy amidst of testings and trials. sinabi ni James dito yung mga practical application that sa so verse 19 sinabi niya but let everyone be quick to hear is slow to speak and slow to become angry so usually po I myself <laughs> sa puyan na kapag ka, meron akong parang I uh, just wanna share um, Daddy okay lang ba? <laughs> yeah nagulat po ako nung yung aming kotse, eh, biglang nabenta. Sabi ko, bakit bigla-bigla naman, dad? So, parang mm. gusto ko pong, ano, pero anyway, it is something that meron palang ipapalit ang Panginoon. Sometimes, I, I, I have to be, I have to be, kung isinabi dito na, slow to hear, is slow to speak, is slow to anger. Alam niyo po, pagka nandun tayo sa kalagitnaan, ang daling magbukas ng bibig, ang bilis magsalita na at at the at the end of that hindi mo na siya mababawi kaya ito po ay isa sa mga dapat pong i-practice natin mga mananampalataya na we have to be silent in the Lord for us to have strength over our tongue for us to have that uh, kung baga po natin yung ating mga bibig lalo na sa kalagitnaan ng mga mahirap kimpiin ang mga salisalita So, dito rin sinabi po ni James sa uh, verse 22, um, prove to yourself be doers of the word and not hearers only. Kailangan po na yung salita ng Panginoon ay ating pong gawin. It's, of course, it's all by the power of the Holy Spirit. Kaya po, yun ang encourage mo for us, sa atin. For us to be able to have a great joy, we have, we have, uh, we should not doubt the character of God we should believe and trust in his word and then we should be um we should be uh, we should be quick to hear slow to speak and slow to become angry so yun po ang aking encouragement tonight and let it be ano man yung mga ating hinaharap na mga kapagsubukan at mga darating na pagsubok we will be founded in the word of god yun lamang po. At ang ating pong tonight's discussion is, how is tonight's discussion will help you or help you in your trials? So, yun lamang po. Marami pong salamat. Pwede po ninyong dagdagan, anyone. Pastor, pakidagdagan na lang po kung meron pa po kung ano. Salamat po. Amen. Salamat, Tita Janet. Okay. Thank you, Atin Janet. Okay, let's start with uh, Atin Josie. Okay. Good evening, good evening atin Josie. Pero bago ka magsimula, uh, basahin muna natin dito. Sumagot na si Jaya. Sabi niya, Answer, our devotion is a great reminder for all of us po na no matter how hard our situation is now, be joyful dahil ang Panginoon po natin ay tapat sa kanyang pangako. Na hindi po niya tayo pababayaan kahit nakatiting po at pag- na pagdududa sa ating Panginoon ay alisin po natin sa mga puso natin upang mapagtagumpayan po natin yung mga kinakakaharap po natin sa pagsubok ngayon. Ang lali mo naman magtagalog sa <laughs> thank you, thank you. Napakaganda nang Okay, good evening, good evening. Sorry po. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> okay. Thank you, thank you. Tita Josie, good evening po sa iyo. <laughs> Hello po. Good evening po sa lahat. Ah, sa akin po, sabi nga po sa James, uh, sa Santiago, magalak tayo sa tuwing dumaranas tayo ng mga pagsubok, sabi po yun. Kapag tayo ay nasa Panginoon, yun ang inuutos sa atin ng ating Panginoon dahil sabi nga doon sa number three, sapagkat alam natin na nagdudulot ito ng katatagan sa ating panampalataya dahil umaasa tayo at nananampalataya tayo na hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon. At sabi nga po sa 1 Corinthians 10.13, wala pang pagsubok. Sabi nga doon na dumating sa inyo na hindi dinanas ng lahat ng tao. tapatang ang Diyos at hindi niya pahihing tulot na kayo subukin na higit sa inyo makakaya. Sa hali, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas ng loo, ng lakas upang mapagtagumpayan iyo. Tunay nga po na napakatapat ng ating Panginoon sa mga anak niya, lalo sa mga anak niya na kahit nasa, nasa trial tayo, eh, tunay po na ma-overcome natin sa biyaya at tulong ng ating Panginoon. Walang imposible sa Kanya. Lahat ay posible sa ating Panginoon. Yun lang po. Amen. Salamat po, Ate Josie. Good evening sa iyo, Pastor Bert. Good evening, good evening, Pastor Bert. It's your turn. Uh, praise God. Amen. Yan nga po eh, kapag dumadaan tayo ng trials, eh, magpasalamat tayo. Ah, uh, sapagkat ang mga trials eh, yan ay nagbibigay ng piibay sa atin, sa ating pananampalataya. Kasi minsan kapag dumadaan tayo ng trials eh, right away yung reaction natin, ah, uh, kagad tayong nagta uh, po nagsa Nagsasalita ng bakit. But we know and we know that uh, if ever we will uh, come to that kind of a situation in our life, na dada ng pagsubok, ay para sa atin ding ikabubuti. Uh, in order for our faith to strengthen and as well, if you can outgrow or overcome no? yung your character is being built sa mga trials natin. Kaya uh, count it all joy, sabi ni Pablo, o ni Pablo o ni Pedro, kapag tayo dumada ng mga pagsubok. Kaya uh, kahit na pagsubok po yan, we must give thanks. And if ever that uh, we triumph, we overcome, not by our own strength, it is still the grace of God. no? I, uh, pasalamat po tayo. At tayo ay uh, pinapalakas o pinatitibay ng ating Panginoon sa ating pananampalataya. Thank you po. Amen. Salamat, Pastor Bert. Oops, sorry, sorry. <laughs> okay. Um, sabi nito ni Rachel, this week po, dami trigger sa aming mag-asawa. But God is good po. Dahil binago niya na, may, niya na ang mindset natin, lalo na po pag-usapang galit na. Sabi nga po ni Jairus, iniisip ko na lang kung si Jesus ang nasa kalagayan ko. Ano kaya gagawin niya? Kaya we're blessed po na maging anak ng Diyos. Dahil siya ay tapat at mga kasama natin sa lahat ng pagsubok. Amen. Amen, amen. Good evening, Ate Faith. It's your turn. Sa akin po, ano po, Kanina pong papunta rin kami sa work. Ganito po yung usapan namin ni PR eh. Yung parang mga trials, tapos paano siya ginagamit ni Lord. Kasi personally, parang ang dami ko rin pong pinagdaanan the past weeks. Parang mental, emotional, physical. Ngayon po nagkasakit pa ako. So, pero nakita ko po how God uh, sustains, how God uses those trials to teach teach us a lot of, parang sa akin po, ang dami ko po natutunan. Tapos, ginagamit niya rin po yun. Yung minsan, hindi, hindi ko, pag, pag mo na lang, ah, in, in perhaps inalaw din talaga ni Lord yun para ma-expose to, makita to. So, kaya po yung parang magiging joyful po in a way. Naalala ko po kasi yung joy, it's not based on circumstances eh. Pero it really comes from the Holy Spirit hay holy spirit's power na enabling us na maging joyful kahit ano yung sitwasyon so ang gusto ko pin sinabi ni Pat ni Rita janet yung uh the way to prepare since ma anticipate mo na nga na it will come eh, yung mga trials and temptation is to be rooted and grounded sa word ni god sa character ni god na pag inalaw niya yun sa buhay mo uh, mapagtatagumpayan mo yon So, sa akin po yon yon So, yun po yung sharing ko lang po, Pastor Jeff. Thank you, Sister Faith. Salamat, Ate Faith. Good evening, Ate Rose. Pwede ka pa ba? Good evening po. Good evening. Um, ano man po, uh, ang Panginoon po ay, yun, yung sa, kailangan po sa bawat trials po sa atin ay uh, Uh, maniwala po tayo. Ang Panginoon po ay laging nandyan. Kasi po, uh, nasa sa atin na po kung uh, ang patatalo po tayo. Ang trials po ay robbers po ng joy natin sa buhay natin. Mm -hmm. uh, isa po yung way ng enemy na sinusubok din po tayo na ginagamit ng enemy na yun sa mga pagsubok nasa sa atin lang po kung paano po natin uh, dadalhin ang trial sa buhay natin. Lalo po ngayon at uh, yung tayo po ay um, nasa uh, Panginoon po, wag po tayong panghihinaan na po. Lagi po natin iisipin na lagi po siyang kasama natin. At uh, lagi, pong, lagi po tayong uh, mananampalataya sa kanya. Kaya sabi nga rin po, ang, ang sa Romans five uh, three to 5, ang sabi po, more than that, we rejoice in our sufferings. Knowing that suffering produces endurance po and endurance produces character and character produces hope and hope does not put us to shame because God's love has been poured into our hearts through the Holy Spirit who has been given to us who has been given to us po uh, kaya nga po tayo na na kahit po anong pagsubok natin hindi po dapat tayo sumusuko at uh, man Niwala po tayo na lagi po siya Hindi po niya tayo iwanan. Kaya sa, lagi po natin sabi na ang Panginoon natin ay tapat, hindi po nagbabago. Noon, ngayon, at bukas, forever po na hindi siya ang babago sa atin. Yun po. Amen. Ganda naman nun. <laughs> so, Allison uh, Alison May, good evening sa iyo. Uh, praise uh, it, <laughs> ano ang iyong uh, masasabi sa ating devotion ngayong gabi? Ang um, ko naman po is na everyone goes through trials po and that it's important nga po na kumapit po tayo ng mahigpit kay Lord. Because katulad nga po din po ang sinabi ni Pastor Bert, it challenges our faith. And para sa akin po, it molds us to be better and stronger po by following the word of the Lord and following His commands and to practice to be more obedient to what He wants us to do. Yan po ang para sa akin. Thank you, thank you. Okay, good evening po. Uh, Tita peps it's your turn. Ano po ang takeaway natin sa James 1-2? Uh, sa akin po, a trial kasi parang ang opresyon na inaalaw naman yan ni Lord. So, pagka nagkaroon tayo ng trial, hindi it, hindi naman po yung trial it's kung paano yung how we are going to respond sa trial parang food for our faith kasi pag nagkaroon tayo ng trial the more na wala naman tayo tatakbuhan kundi si Lord lang kaya accept it with joy pero ipa-pray natin na malalampasan yung trial natin nilang po thank you Salamat po Tita Peps uh, Jasmine your turn take away Good evening po. Um, ganda po sinap ko ng lahat. Um, trials, ano po yan eh. Um, lahat po na, ng tao pinagdadaan po yan. Mapa-Christian ka, Katoliko, Atheist ka man, ibang relihiyon. Everybody goes through it. Ang advantage na po nating mga believers is um, the maker of the universe, our, our big God is bigger than any trial in any season of our life. And then nagustuhan po ito din po yung uh, sinerve din po ni Ate Faith that yung pag napagtagumpayan po natin yung trials, Malayon. this test will become Malayon. testimonies. So marami pong mabibless dahil po sa testimonies na napagtagumpayan na natin. Pag yung ibang tao, pinagdadaanan po nila yung, yung uh, ganong trials in this season na napagdaanan na po natin at napagtagumpayan natin. It gives them hope and encouragement po. So nagiging blessing po tayo sa ibang tao. God can use it for His glory. Yun lang po. Amen. I agree. Okay. Good evening, Ah uh, Tita Fe, Good evening. What's your takeaway, po? Hey, <clears throat> Ang trials um, Hindi na sa buhay natin because it is a process of testing. Uh, it's like putting us in a crucible. For a process of refining. So, trials are necessary for us to develop or to mature in a Christ like manner. It's a Christ like attitude, Christ like character. So, and as it also increases our faith in the Lord. And James has advised us to be joyful. Even when we are in the process of being tried, because when there are trials, it is supposed to be that we have testing, divine testing. And in the testing, we can endure through the help of the Holy Spirit. And then we reach a point where we know that we have gone higher in the level of. God's power and maturity. It brings us to a higher level of spirituality. And so trials are important to improve us, to mature us. But Jesus, uh, James said, be happy when we go through trials. Yan lang po. Salamat po, Tito Faye. Okay, good evening, Pastor Rave. Meron ka bang uh, takeaway? Magandang gabi po, Pastor. Good evening po. Magandang gabi sa inyo lahat. Uh, Nag-drive ako eh. Ah, okay, Pastor. No problem. Kung di... Ah, di okay lang, Pastor. Okay ah, lang. Ah, sige, sige. Um, po. actually pastor yung trials kasi na experience ko sa sa buhay ko nung bago pa ko yung bagong kristiyano ako noon ah uh, ako ng ano eh ng patience sa Panginoon sabi ko Lord bigyan mo ako ng patience kasi uh, dati madali akong ano eh madali akong mainis eh alam mo yung ano so siguro sinagot ako ng Panginoon binigyan ako ng maraming trials So, sabi ko dapat pala mag-iingat din tayo sa pag-iingay, di ba? Sabi ko Lord, ano ba itong nangyari sa akin bago siciano, o puro puro pagsubok ito. Pero at the end, yun nga sinasabi ni Sister Janet nga, yung victory natin. Pag uh, nalagpasan mo lahat 'yon, parang sarap na pakiramdam, parang wow, kaya pala dahil ni eh, inano pala to inalaw ng Panginoon para mag-grow ka talaga sa kalalakas yung pananampalataya mo sa kanya. So, yun na pastor. Amen. Salamat pastor. Uh, drive safely. Okay, good evening Pastor Bert. Uh, ano po ang take takeaway sa James 1:2? Thank you. James 1:2 Well, trials uh, we don't really rejoice in trials but how we respond to trials is that uh, that joy no uh, ah, sa totoo lang ayaw ng tao yung mga trials eh but once you encounter or experience trials face it with joy yun siguro yung magandang attitude natin as a believer because those, uh, those trials will increase your your faith and growth in your maturity as a believer in Christ. So, yan lang po. Thank you po, Pastor. Amen. Sorry po, mali ako ng pindot. <laughs> okay, tayo po yung manalangin. At dumako po tayo sa panalangin. Uh, uh, pangunahan ko po kayo. Magandang gabi po, Lloyd at uh, Again, maraming salamat po sa Wednesday night kung saan kami ay uh, madaming natututunan, uh, gumagang ang pakiramdam, nawawala ang stress, uh, at saka po uh, nagkakaroon ng tranquility ang aming mga puso. Uh, sa gabi na ito, Panginoon, nais po namin na dakilain kayo at uh, pagpuriin, Panginoon, ang pangalan niyo Nagpapasalamat kami, Panginoon, sa lahat ng mga na-receive namin ng mga praise report na dati ay prayer request lang. Thank you po sa mga successful surgeries na ng katarak ngayong araw na ito kay si Beth, kay Job. Maraming salamat po sa uh, kapangyarihan uh, ninyo, Panginoon. Uh, pa, uh, the power to heal. Humingi kami, Panginoon, ng tawad sa mga naisip namin, nasabi at mga nagawa namin na hindi maganda sa inyong harapan. Uh, kami po ay uh, pag-alinisin niya po, Panginoon, at patawarin niya po kami. kailan lang po nakakaalam na mga individual namin ginawang mali and you are dealing uh, us individually also, Panginoon, sa gabi na to. At uh, ganoon din, Panginoon, sa lahat ng mga sumusunod, na uh, panalangin, prayer request, mga pabor na gusto namin, nais po sana namin na kayo ang manguna, na dinggin niyo lahat ito at bigyan niyo po Panginoon ng solusyon ng kasagutan Panginoon. Tinataas namin Panginoon uh, unang-una yung aming online uh, team general meeting sa Sabado na maging successful at uh, maging maging uh, isang way ito Panginoon na uh, kung saan kami mas lalakas pa bilang isang team sa tech team Panginoon. Tinadalangin namin Panginoon ang uh, Ohio camp place na maging maayos ay uh, yung safety namin doon, yung security namin doon Panginoon at lahat Panginoon ng mga pangailangan, dapat bayaran, dapat uh, ayusin, ay maging maayos lahat. Tinadalangin din namin Panginoon lahat ng campers, participants na sasali at uh, gayon pa yung mga sasali pa lamang. Uh, nawa'y itong camp na to ay uh, mangusap po kay sa puso nila, maging secondary lamang ang uh, ang uh, pagsasaya at uh, bakasyon ang unahin sana naming dahilan ay ang spiritual uh, enrichment Panginoon at yung iba naman na mga bago ay ma born again Panginoon. Pinatastas din namin Panginoon sa inyo ang yung aming camp director si Sister Rachel. Palakasin niyo po siya, ayugan ah, niyo po siya, at niyo po siya ng kalakasan sa lahat ng area. Ang ah, ganyan din po yung aming ah, Redcom, ang aming mga assistant uh, camp directors na sila Sister Faith at si Pastor Glenn Panginoon. At lahat ng members ng Redcom, Panginoon, ay tulungan niyo po na maisaayos, maitawid ng maayos para sa kaluwalhatian niyo ang camp namin. We are praying also for, uh, for Sister Faith, Lord God, sa kanyang skin irritation na uh, Pagalingin niyo na po ito ngayon din, Panginoon. Lahat kami po ay naniniwala. Sabi niyo, even a master seed, Lord God kapag naniwala kami, uh, kami po ay pagbibigyan nyo and we pray for complete healing in Jesus' mighty name sa kanyang uh, skin irritation ngayong gabi rin na to, Panginoon. We are uh, praying, Lord God, sa lahat ng driving, lahat ng members namin, Panginoon, uh, pati mga kapamilya namin, uh, protection nyo na, nawa, Panginoon, sa pagpasok, pag-uwi, uh, kung saan man pupunta, uh, wag po ma at lagi niyo po kaming ingatan, Panginoon. Dalangin na yung Panginoon si CJ, ang kanyang uh, upcoming LAUSD exam na siya ay pumasa at uh, matanggap siya, Panginoon, sa kanyang ina-apply ng trabaho. Ngayon si Jazelle, maraming salamat po, 19 days sa lang at na siya. At uh, dalangin po namin, nabigyan niya po siya ng wisdom, maalala niya lahat ng ni review niya sa kanyang final exam. Uh, kayo po ang bahala sa kanya, Panginoon, sa examination. Tanggalin niya po yung anxiety at kalma uh, kalman niya po yung puso niya para masagot niya po lahat. At uh, tinataasin namin sa dalangin na tinaalala namin si Joanne Marie uh, Valdez. Uh, dalangin namin ng good health sa kanya Panginoon. Asan man siya naroon? Dalangin namin Lord God na hipuin niyo po ang puso niya at kung ano may naramdaman niya ay uh, hipuin niyo rin at uh, mawala in Jesus' name kung ano man po yung kanyang sakit. Dalangin namin si Brother Dave, Lord God, na uh, inaay niya Panginoon yung supervisor position sa swing shift. Dalangin namin, Panginoon, na kung ito po ay narapat at ninais nyo, iibigay nyo po sa kanya, Panginoon, na napagpalain nyo po siya sa promosyon na ito. At tinataas pa rin namin, Panginoon, ang fatig na nararamdaman ni Sister Rose. Uh, uh dalangin namin na uh, you remove it in the mighty name of Jesus. Pagalingin nyo po siya, Panginoon. Bigyan nyo po siya ng kalakasan at pagandang pangangatawan, Lord. We are praying for Jasmine, Lord God, na in five days, Lord God, magkakaroon siya ng performance appraisal dun sa kanyang papasukang school na mag-determine, uh, de Panginoon, sa kanyang uh, probationary to re uh, re pagiging regular employee. Talangin namin na siya ipumasa, Panginoon, with flying colors at uh, at uh, maipakita niya, Panginoon, na uh, ang paglilingkod niya ay para sa inyo. Uh, we thank you for the positive uh, uh, result, Lord God, in Jesus' name. Lord, ganun din po si Sister LV at si Sister Rose na meron pong uh, bagong work opportunity. Meron po silang interview sa Saturday kayo na po ang bahala na po magbigay ng favor sa mata na mag-interview sa kanila. Nawa'y magustuhan sila at may mga bagong work opportunity na naman para sa mga taga-church Panginoon. Uh, Kaya po magpala sa sa lahat po ng uh, tao sa La Felness and uh, pagpalaan niyo rin po si Sister Rose and Sister Elvie sa kanilang ginagawa Panginoon. Uh, dalangin namin na makuha po nila yung work opportunity Lord. We pray also for uh Si Sir Analu na meron po siyang surgery Lord God, sa May 30. Nadalangin namin na maging quick, maging uh, safe at uh, makauwi siya agad sa kanyang bahay, Panginoon. At nabigyan mo ng wisdom sa mga doctors, provisions para sa kanya. At uh, uh, gumaling agad, Panginoon, yung uh, kailangan is surgery, Panginoon, sa kanya. We are praying for Hosea, uh, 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 Panginoon, yung uh, apo ni uh, Tita Fe, Panginoon. Dalangin namin, dalangin namin Panginoon na ah uh, uh, yung kanyang uh, right hand and saka right arm ay uh, nasunog Panginoon sa kanyang car accident. At dalangin namin na wala po saan ng scar Panginoon at uh, dalangin namin na uh, maibsan o tanggalin niya 'yung pain na nararamdaman niya ngayon. We speak of healing in Jesus name. Lord God, we lift up to you Allison. Uh, sa kanyang uh, application sa summer class. Mara maraming on sa... We are praying for Sister Fe Dumok na uuwi, Panginoon, sa kanyang, uh, uh, what do you call this, uh, sa Pilipinas, Panginoon. And uh, ingatan niyo po siya, ganin din po ang mag-asawang Acosta. Uh, nawa, kayo po magingat mag-ingat sa kanila, mag-provide sa kanila. Uh, balik niyo po sila, Panginoon, na maayos at healthy, Panginoon, sa, dito sa Amerika. Uh, ganun din po si Alicia Fabian, Lord God, we pray sa birthday niya. Uh, napapasalamat kami sa 15 years ng buhay niya. Pagpalaan niyo po siya, Panginoon, pati ang puso niya at ang nais niyang paglilingkod. Panginoon sa iyo. We pray for Sister Cherry sa anak niya na nasa army. Ingatan niya po siya. Ganun ni Sister Cherry sa pagbiyahe biyahe Panginoon, at uh, sa kanyang pag-iisa kayo po maging husband niya, Panginoon. At uh, lagi niyo po siyang poteksyonan at saka po i-bless, Panginoon. May praying for si Sir, uh, Brother Rene, Panginoon. Sa kanyang bagong trabaho, ingatan niyo po siya. Uh, bigyan niyo po siya ng kasipagan at uh, patuloy po siyang uh, maging uh, mabuting empleyado panginoon sa ngalan ninyo uh, ganoon si Kiko we pray for him to be a good student lord god always and uh, protect him also sa pagpasok niya sa eskwelahan panginoon Lord god maraming salamat po sa kapangyarihan ng panalangin we lift up to ULA first campus Uh, meron po kami darating na prayer gathering this coming Saturday. Talaga na Panginoon na kayo ang mayangat, Panginoon, at uh, kayo Panginoon ang uh, dahilan ng uh, pagkakaisa ng mga pastor sa aming campus. May pray for uh, uh, sa Filipino, sa English, sa Spanish, at sa North and South Korean. Sister Josie, kindly lead us sa uh, prayer sa Church of the Nazarene. Thank you. Hallelujah. Patuloy po kami sa diwa ng panalangin, Panginoon. Tinataas uh, po namin ang Church of the Nazarene. Uh, ang GS po namin, General Superintendent, Lucy Crocker, John Busonger, Jane Asamiento, DS, District Superintendent, Mark Lehman, District of Staff, I. Person, Jeff Cao, Local Church Board, Pastor Jeff, Pastor Bong, Sister Gurley, Rachel and Sister Elby. The business pastoral staff, Pastor Jeff, Pastor Norbert, Pastor Bo, Pastor Rabe, and Pastor Akled. English, Posewe Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Torres, Angel Away, Spanish, Juan Pajardo, Lina Pajardo, Gladys Rosales. South Korea, Hi Sun Lee, Moon Han Lee. North Korea, Jong Wandi, Hi Suk Lee. MCB Stop, Star Cartis, and Nick Minor. Lord, inlalapit po namin ang mga nabanggit po, Panginoon. Mga pastors namin, Panginoon. Lord, pangunahan mo po sila, Panginoon. I-bless mo po sila, pati na po ang kanikan lang mga pamilya, Panginoon. Ihatan mo po sila kung saan mo po sila dumako, Panginoon. At i uh, ilid mo po sila sa gawain sa mga churches na hinahawakan nila, Panginoon. So, po, Panginoon, ang makapangyarihan sa lahat, Panginoon. Dundulog po namin sila sa inyo, Panginoon. Uh, patnubayan mo po sila para ingatan, Panginoon, at eh, pagpalain Panginoon, lalo na po sa mga ginagawa nila, Panginoon, sa ikaw, Lord, Panginoon, ang mga hinahawakan nilang mga churches, Lord. Dalangin din po namin, i-provide mo ang lahat, Panginoon, ng kanilang mga pangangailangan, Panginoon. So po, Panginoon, ang aming great provider. Panginoon, ipoprovide provide mo po lahat, Panginoon. At dalangin din po namin na ingatan mo po sila hindi magkasakit, Panginoon. Sa pabago-bagong panahon, Panginoon, ingatan mo po sila, Panginoon. At dalangin po namin, Panginoon, na lukuban mo po sila ng iyong banal na espiritu, Panginoon, at uh, maging good example po sila, Panginoon, sa amin lahat, Panginoon. Lord, maraming maraming salamat po at alam po namin, Panginoon, na ikaw po, Panginoon, ang nangunguna at nangunguna, Panginoon, sa kanila. At uh, po namin, Panginoon, na i-bless mo po sila sa lahat ng antas ng kanilang buhay, Panginoon, Lord. At huwag mo po silang pababayaan. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Salamat po, Ate Josie. Okay, for complete healing, provisions, comfort, and peace, and other concerns, uh, Kuya Manny, kindly lead us po sa prayer. Thank you. Uh, Heavenly Father, we are here, Lord Jesus. pinag po namin si Ate Pot sa hip pain po niya. At saka sana po ma-approve po ang request po niya for therapy. Ask you, the God, to intervene. Ask you, the God, na uh, ikaw po ang greatest doctor po namin. Ikaw po ang aming healer. Si uh, Velma doon sa tummy at saka backache po niya, heartburn. at uh, pinapanalangan din namin din po siya sa iyo. Si Diana Santiago, yung Parkinson disease niya. Ask you, si Father God, to uh, bawasan o tanggalin po yung mga simptomas po sa kanya. Si Pastor Jong Huang Lee problem niya sa kidney, at saka sa stroke niya. Ask you, si Father God, for his recovery, na mabilis na makarecover siya kaagad para mag-serve uh, po lalo sa iyo. Uh, Tita Berna, uh, for her knee surgery, Asked si Father God to be with her also. Mercy this bitog. Complete healing. At saka po si Kwan, si Father God, uh, we pray also for Patrick Noel. Uh, anak po ni Kuya John na siya na po ay makalakad na na hindi na po siya uh, naka-wheelchair uh, na nasa bed so makapag-join po siya sa amin the son is to pastor uh, lord so as if i God, for your hand also to be with him uh, your healing your hand uh, your healing hand saka yung blood precious blood mo to come upon him Kay Ivan Del Rosario sa kanyang mental health, kung ano yan, Lord Jesus, as you, Father God, for your intervention to come upon him also. Sa kay Greg Garman, Father God, for the dementia, Lord Jesus, na yung symptoms niya lalo Lord ay hindi po lalala saka kay Job yung kanyang feeling sad misal kasi Father God for your hand to come upon him also uh, Father God we are here to pray for in, in behalf of your name as Father God na um, for your healing hand sa mga um, following po na ikaw po sana magbigay milagro po sa kanilang buhay magbigay uh, healing magbigay Positive, positive mga buhay, Jesus thank you Father God thank you Jesus for these people thank you Jesus for your healing hand thank you Jesus for you are our God we pray this for Christ our Lord amen amen thank you uh for complete healing from cancer uh Fate, kindly lead us thank you Um, Lord, we lift up to you, God, the uh, following people who are suffering, God, from cancer. Lord, we pray for Georgie bondoc Stevens, for Miss Rivas, for Tess Oy, Edna Laberinto, Ricardo Madrid, Noah de Guzman, uh, Rachel, Lisa, and Besad. Lord, um, we thank you, God, because you are bigger than all of these kinds of cancer, Lord. And we just declare. Uh, your healing God, your healing power to just come upon their bodies, Lord. Ipuin niyo po yung kung anumang parte ng katawan nila yung nagsasuffer, Lord. And for those who are going through chemotherapy, radiation, Lord, uh, I pray, Panginoon, na kayo po ang magpalakas ng pangangatawan nila. I pray that you would provide for their needs. I pray even that you would um, strengthen their family, their support system, their mental, emotional, spiritual, A physical health Lord and we just claim your healing upon these people Lord in Jesus name we pray amen amen thank you uh, at the faith uh, for personal supplication uh special favor and request uh at the Allison good evening kindly lead us thank you um Lord we just pray for the following people in this list, Lord Jesus. Um, we lay our hands on them. And we just pray, Lord God, na kayo po ang mas nakakilala po sa kanila, desire ng puso nila, and how much they love you as well, Lord Jesus, and how much you love them back. We just pray for um, Rizel sa kanyang na Lord sana mag-improve po ang kanyang social skills sa school and Lord na you will provide everything sa kanyang needs Lord God sa kanyang development Lord God as she grows up Lord God and um we also pray Lord Jesus na you will give her favor of course sa mga classmates sa when she's with her classmates and also sa teachers niya and that everything from her learning, Lord God, that everything will be just going well and going smooth, na maging fast learner, and na everything, Lord God, nang matututunan niya, it will help with her development, Lord Jesus. Um, we also pray, Lord God, for Kuya CJ sa kanyang job interview. Thank you, Lord God, for blessing him. And na, I, we also pray, Lord God, sa, sa favor na ibibigay niyo sa kanya. May the person that's about to interview him will see the potential sa kanya that QSCJ has everything that they need and they want sa, to be employed, Lord God. And we just pray, Lord God, that you will keep blessing him as as he Lord, nakita naman namin of how much He tries to bless other people as well, Lord Jesus. And we just pray, Lord God, that um, you will give him the wisdom that he needs, um, the provision that he needs as well, and the strength that he needs. Um, Lord, we also pray for Lauren and Faith, at the Faith, sa kanilang behind the wheel exam. We pray Lord God that everything that they have learned from the written test is ma applied din punila um through action by driving, um the, an actual car. May you keep them away from any danger while they're driving and remove any um obstacles that they might face. We also pray for the people who are gonna be assessing their performance. Na they will be in a good mood. That they will be. um malawak ang understanding nila and that they won't be up so uptight lord jesus and remove yung kaba na maaaring maramdaman lord god any negative feelings that is not from you lord jesus we rebuke it and we just um claim it and we believe in it lord god that they have already passed the exam we also pray for Eva and Janella sa kanilang college application We pray, Lord God, that they will be able to go to the college that they desire and where um your you put your will on it, Lord God. Um, we just pray, Lord God, na kung saan man college sila mapupunta is it will not keep them away from you. That um continuous lang po ang yung kung ganon nila nakalala kayo, Lord God, na mas makikilala pa nila kayo and that um ilayun yung po sila sa mga But influence, negative influence, Lord Jesus, that might keep them away from you. We pray, Lord God, sa college na mapupuntahan nila is na truly na-approve nyo, Lord God, and part of your plan, Lord God, sa kanilang long life journey. And now... truly na makakatulong din sa kanila yung environment na yan. Also, um, already right here, Lord God, we also pray for the following people that they, na makakahalubilo nila. Such as na matatagpuan po nila yung counselor that will truly take care of them as well, Lord God, in terms of choosing their career path and na allow them to receive the wisdom and everything that they need, Lord God, para malaman po nila kung ano yung career na gusto nilang puntahan, Lord God. And also to... Keep on holding on to our, their faith, Lord Jesus. Um, we also pray for the following weddings. Um, coming soon. Um, in your right time and will, Lord God, we pray for Koya Dennis and Tita Mau. We also pray for Tito Shane and Tita Almira. Um, we just pray, Lord God, that you will put it in their heart. Kung kailan sila ready, Lord Jesus, that, um, yung panatag sila and that they will truly want to devote this wedding to you as well Lord God and we just pray Lord Jesus for Kuya Joshua thank you sa mga blessings na niya ngayon that he already have um, a job and a place Lord God and we just pray Lord God for green card that everything will be smooth na matanggap na po niya, and that um continuous pa rin po yung pananalig niya sa inyo Lord Jesus na hindi po siya mawala sa inyo. We also pray for Lauren Ava de Losario and for Quijobe to be more socially adjusted. Lord um we just pray Lord God that you will um remove any anxiety or anything na nararamdaman nila that is not from you Lord Jesus that everything will be recovered um That you will restore the joy in them, and you will restore um all the positivities, Lord God, and that you will just insert that in their hearts and they will feel the warmth, Lord God, once again. Um, Lord, allow them to feel your love and how much you want the best for them. and Lord, um ito through the people that is around them, such as the families and friends, Lord God. Um, Lord, just keep showering them the blessings and bless them with peoples that will be that will surround them with happiness and joy, and to further get to know you, Lord God. Um, that na, it will also be implanted in their hearts to be softened and to follow you and to listen to you and to believe in you truly. And we also pray, Lord God, sa traveling mercies ni um. dedicate this is Tito Edward and Lola Fe and ng mga Acostas. We just pray, Lord God, that um also sa kung sino po ang nagpa-plan to travel, Lord God, we just pray, Lord God, that you will um, cover them with the blood of Jesus Christ and the walls of fire, Lord God. Give them warriors of angels to guard them and that there will no be turbulences or anything na makakahinder or makaka panakit sa kanila, Lord God, that everything sa traveling will be smooth, sa pagsakay nila ng airplane, Lord God, sa paghahanda nila, Lord God, give them the wisdom that they need as well. And the surroundings, Lord God, um, clear everything, Lord God, na layo niyo po sila sa mga things na makakapahamak man sa kanila or mga taong gustong magpahamak. Overall, Lord God, kung wala man po yung mga tao dito sa list na to. We just pray, Lord God, for their well-being as well. Um, to For you to spread your love furthermore, Lord God. And uh, mas makilala ka pa ng mga tao, Lord God. And you know everyone and each and everyone's desire, Lord God. And we just claim it and we receive it that everything will go um as planned sa will mo, Lord God. Uh, mas better pa yung plan namin dahil ay, mas better pa yung plan mo para sa amen And we just pray this and we claim this in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Alison. Uh, Ate Janet, good evening po for our events. Kindly lead us. Thank you. Yes, Lord God, we want to thank you for the upcoming events, the Mother's Day, Lord. We pray even for the spring family camp, Father God, especially for uh, this spring camp, Father. We pray that you will continue, God, to move mightily in the midst of your people. May there be a restoration, uh, the encouragement, and uh, katuloy pang, namin kayo Panginoon na makilala sa camp na ito, Lord God. We pray even for the LA District Ordination, Lord. We pray for uh, your hand just be upon our pastor, oh God. Continue to anoint him, Lord, to Not just lead your people. That everyone will be able to come and celebrate this ordination with him. We pray even for the Father's Day. We pray for the mission trip. We pray for the youth compassionate ministry. And we pray for this uh, for the church planting on. Um, uh, Lord, we pray for all the provisions that would be needed. We pray for the schedule. We pray for the right timing. We pray for events, circumstances, divine connection connection to intercept, Lord. All for your glory, Panginoon. Kayo po ang manguna, kayo po ang gumanap ng mga bagay na ito sa puso ng mga anak. Marami pong salamat. Ibigyan o Panginoon ng uh, uh, katagumpayan ang lahat ng events na ito. In Jesus' name. Amen. Thank you, Ate Janet for our popcorn prayer. Anybody can pray. Uh, anything uh, you wish to pray or whatever the Holy Spirit is leading you to pray for, uh, you may do so. Thank you. Thank you, Lord. Panginoon, tinatas po lang namin ang mga eskwelahan, lalo-lalo yung mga university. At nawa, Panginoon, na uh, mahinto na o ma they will able to stop Lord God all these uh, mga rally if ever Lord na ay maging uh, mapayapa kung sila nagpapatuloy at ganoon din yung mga kapulisan Lord uh, ingatan din sila Panginoon pagkat ginagawa nila ang kanilang mga dapat gawin mga tungkulin nila at ganoon din po Panginoon yung mga estudyante na nadadamay Panginoon nawa ay ilayo niyo sila. lang na yung mga nag-instigate or agitate or sa mga protestang ito, Panginoon, sila yung uh, mahuli nila, Panginoon, upang magkaroon ng kapayapan uh, kapayapaan sa kung saan man sila nagpo-protesta, Panginoon. Salamat po, Diyos. In Jesus' name, Amen. Lord, I would like to lift up to you, Lord, si Mary Ann, yung sa kanyang pag-drive dito from down, from LA to Vegas and back and forth sa pag-check-up ni at Lord. I pray, Lord, na ingatan niyo po sila, give them your traveling mercy, and keep them safe uh, every time they come here to the downtown, oh Lord. Also, Lord, I lift up to you, Lord, ang Pilipinas, especially yung nangyari na naman panibagong pambubomba ng China sa Philippine sa vessels natin na maraming nasirang mga barko. I pray Lord na hipuin niyo po yung mga Chinese na ito na gumagawa ng pangkukulo. Nagtitrigger po sila Lord ng parang gusto nila ng war. I pray, I pray Lord na sana po Lord ah uh, hipuin niyo po ang puso ng bawat isa at bigyan niyo po, po Lord ng patience ang aming gobyerno para uh, wag po silang pumatol dito sa ginagawa ng China sa amin kahit na nahihirapan po nasisira ang kanilang mga barko take control of all the situation Lord in our country in Jesus name kayo po ang matinding init na marami na pong nag-stroke ng mga senior yung pong mga sunog na nagkakaroon na kabi-kabila po Lord I pray Lord na Makontrol na po ang bawat isang tulon at yung electricity, mga tubig na wala, mga tagtuyot. I pray, Lord, na ingatan niyo po ang bansa namin, Pilipinas. In Jesus' name, Amen. Lord, ah, uh, we continue to lift up to you yung simbahan po namin, Panginoon. We pray, Lord, ah. Uh, For more people, God, na maka-attend po ng mga services. Mas marami po pong hindi nakakilala sa iyo, Lord, na ma-add po, God, sa simbahan namin. Gamitin mo po, Lord, ang simbahan namin na maging salt and light sa community, Lord. I pray, God, yung mga matagal na pong hindi nakaka-attend. Panginoon, na kayo po ang um, umipo po sa kanilang mga puso, Lord. Nadalin mo ang kanilang mga paa, Lord, na ma-realize ma nila yung yung need, God, na na pumunta sa simbahan, God. And we also pray, Lord, uh, for our young people sa church, Lord. Uh, we pray that you would protect them against uh, any plans of the enemy sa kanila na hindi po magtatagumpa yun. I pray that at a very young age, makilala po nila kayo. Lahat po ng lessons na tututunan nila paglinggo, Lord, ay mag root talaga sa puso nila at uh, ma-encounter po talaga nila kayo, Lord. And we pray, Panginoon, you know, even for more workers, uh, more men leaders, God, to rise up. Lord, I pray for uh, even yung mga discipleship cluster namin, God, na mas marami pa pong maka-attend. Lord, we just commit to you, God, our church. We thank you that you are in control. And we, we bless you, God. We thank you for the things na ginagawa mo po sa simbahan namin. In Jesus' name we pray. Amen. At tayo po ay eh magpasalamat sa gabing ito. Maraming salamat po Panginoon at uh, muli kayo po ay eh aming uh, tinatanghal sa lahat ng aming uh, nai-deline gawang uh, mabigyan ng parangal. At salamat po Panginoon na kayo ang Diyos na dumidinig nga at kumakatagpo uh, uh, sa lahat ng aming pangangailangan. At salamat po sa inyong uh, kabutian sa bautis na. Ayayaan mo sa aming pamamainga sa gabing ito ang iyong pagpapala, ang iyong mayamang biyaya ay siyang aming maranasan. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord make His turn His face towards you and give you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen and amen. Amen. Maraming salamat po, Pastor Bert. Okay, tayo po ay mag-picture-picture. Buksan na po ang bintana. At uh, magkita-kits tayo sa Friday. Okay, okay. okay. Basahin muna pala natin. May takeaway pala dito. Basahin lang natin. Sandali. Okay, okay, okay. Okay. Um, Nalang po ah. Sabi ni Sister Ana Lu, uh, my takeaway po, since we are all believers in the midst of our trials or, or struggles, we all know the end result, the victory is ours. Uh, so we should all have joy in our hearts as we know we have victory in God. Amen. Takeaway naman ni CJ every time po na nababasa ko po itong verse, especially in times of struggle sa life. kumagan po ang pakiramdam ko kasi nariremind po ako na kasama natin palagi si Lord. Hindi niya tayo pababayaan at malalagpasan din natin ang ating mga problema with God leading and help, helping us to overcome our problems and trials. Alright. Salamat sa mga pahabol na mga takeaways. Okay. Game na ba kayo? Sandali lang. Okay. At the count of three. Okay. A one, two, three, and smile. There you go. God bless you guys kita kita tayo sa night po, night po. bye, salamat po, Sunday, bye. bye, good evening po sa lahat, night Bye. Night. Good, sa lahat. bye. Night good night, night